police muna, tapos fireman, si vice, si mayor, yan, mga konsihal, mga kapitanis. Yan ang mga teacher. Mga teachers.
Pagod na. Garcia. Yan. Ito yung mga ano. Kaway-kaway ka mo, kaway-kaway. Mga Ayan, bisang ka lang ang pinambubutlaw. Smile. Hoy! Ano? Oh. Okay naman. Huwag naman mag-imatay na naunong ako ang kabarangay. Kaya nga giuri at tukara ira. So guys, ito tapos na tarik. Yan. Ang mga nurse. Sakay. So ayan. So ready sila ng bandila. Unahan ito ng mga barangay. Bawat barangay. Gawin nila guys is mabuunahan sila ng bandila. Sino mauna siyang mananalo.
So ito na guys, umpisa na ang unahan ng bandila ng mga bawat barangay. So nasa lunch din ang mayor at vice mayor. So ayun na guys, natapos na ang pagtaas ng bandila ni mayor at saka si vice mayor. Ayan, nakikita nyo yung asol, bandila ng munisipyo, City Hall. So ngayon, makikita na natin ang unahan bawat barangay. Ayan guys, unahan na sila, unahan na sila. Ayan, may nauna na. Oo, green, nauna. Congratulations. So guys, mamaya naman ang celebration. Thank you for watching. Subscribe my channel, Rayman Vlog. Like and comment lang kayo.